balahibo. Di man nangangagat. Ayuungan mo balik. Panang nangangagat pa yan? Ha? Ayan. May tinik yan sa puwet eh. Makintab Ganun yung mo, noong. gubagar. Ay, doon tayo. Bila. Alin?
Kuming, kamusta ka na, Kuming? Magalaw-galaw yung buntot ni Kuming, ah. Akan tumpuan yung udah bilang dulu si baik. At pagkuha. Inulog ko na. Plano na kung tama na. Lagyan na lang ito mamaya. Magalaw.
Kadagaw, makalakit ko daw. Sarap! Sarap! Ano na yung pansit mo? Sorry na. Hindi kunin ko na lang.